Karamihan sa ating mga riders ay nakabase sa taas at laki ng makina kung pipili ng motorsiklo. Yung tipong mas malaki na displacement na pinagbabasehan naman natin sa takbo at performance na nagagawa nito sa actual road riding. Pero paano kung may isang motorsiklo na pinababa ang displacement mula 160cc na ngayon ay naglabas na naman ng mas mababa na 125cc displacement at full pack equip pa rin sa napakarami at magagandang features na nakapaloob dito ang bagong Honda Airblade 125 2023 model, isang motorsiklo na gawang Honda Vietnam na maipagmamalaki mo na rin hindi lamang sa ganda ng forma nito kundi pati na rin sa pagiging 125cc engine displacement nito. Kung bakit ay malalaman nyo rin yan. Pero bago yun, syempre kung bago ka pa lamang po dito sa akin channel, para naman kaibigan pwede mo maklik ang subscribe button pati na ang notification bell para naman ma-update kita palagi sa mga video na gagawin ko pa. Alright, simulan na natin to! Ang Honda Airblade ay nagmula sa bansang Vietnam na kung saan ay unang nakilala ang pagkakaroon ng manipis na body size at modern aerodynamic design na mas nagpalakas ng dating ng motorsiklong ito. Inilabas ito noong 2017 pa sa unang version nito at nagkaroon ng second generation naman noong year 2020 na dinala rin dito sa bansa ang Honda Airblade 150 na inendorso pa nga ng sikat na idol natin na si Coco Martin. Marami ang napabilib ng motorsiklong ito sa anyo at forma nito na parang pinaliit na klase ng Yamaha Aerox. At dito rin kasi tinapat ang motorsiklong ito na may panalo ring features sa pagkakaroon ng mga makabagong teknolohiya at specs ng makina na may ibubuga rin naman pagdating sa pabilisan. At lumipas ang isang taon ngayong 2022, naglabas na naman ng panibagong modelo nito na Honda Airblade 160 naman. Marami din ang binago at in-update sa motorsiklong ito na ngayon ay narito na sa bansa. Kasabay ito ng pagdating ng ilan sa mga 160cc motorcycle scooter ngayon ni Honda na narito na rin, alright. At makalipas lamang ilang buwan ay naglabas na muli ng panibagong modelo nito na Honda Airblade 125 na naman na pinakabunso sa mga ito ang pagkakaroon ng kabuang makina na powered by 124.9 cubic centimeter na displacement capacity, naka single cylinder 4-stroke with single overhead camshaft at naka 4 valves engine na rin na talagang hindi tinipid. Kaya bagamat 125cc pero naka 4 valves naman ang engine nito at ang fuel system naman ay naka PGM-FI o program fuel injected na may cooling system na liquid cool type. Pagdating sa compression ratio, ito ay may 11.0:1 at may bore and stroke size naman na 52.4 by 57.9mm. Kaya talagang maangas ang motorsiklong ito, samahan pa yan ng naka ESP Plus engine technology ng Honda Motors na nagpapaganda ng takbo at arangkada ng makina at isa rin ito sa nagpapatipid palalo ng pagkonsumo ng gasolina. Kaya sulit ng gamitin ang mga motorsiklo na naka ESP engine na hindi na rin kasi maingay ang makina nito kapag naka-start na ang motorsiklo. At sa pagiging mababa rin ng makina nito ay sulit naman ang kabuang engine details nito, kaya hindi na rin issue ang pagiging 125cc ng motorsiklong ito na mas magugustuhan mo pa nga dahil napaka-mild lang ng arangkada nito, hindi ganun kabilis at hindi rin naman ganun kabagal. Dahil pagdating naman kasi sa engine performance nito ay may maximum power na 12 horsepower sa kada 7,500 RPM, habang maximum torque naman nito ay 11.6 Nm sa kada 5,000 RPM na may kalakasan na rin kahit papano dahil nag-a-average ang top speed ng motorsiklong ito sa bilis na 115 to 120 km/h na kung tutuusin mga kaibigan ay sakto na talaga ang mga ganitong takbo para sa ilan, lalo na kung sa city ride mo lang din naman gagamitin ay okay na rin naman. Aanhin mo naman kasi ang napakabilis na takbo kung lagi ka lang naman naiipit sa napaka-traffic na lugar, alright. At speaking naman sa traffic mga kaibigan, maganda rin dalhin ang motorsiklong ito dahil sa napakagaang imaniobra, hindi ganun kalapad ang mga pairings nito, kaya mas madaling isingit lalo na sa mga masisikip na lugar at kalsada. Nasasabi ko yan dahil isa rin ako sa naging owner ng motorsiklong ito. Ang kagandahan pa rito ay naka LED type na rin
rin ang headlight at taillight nito maliban na lang sa mga turn signal lamps nito na naka bad type pa. Ang instrument panel naman nito makikita na naka full digital LCD type na. Lahat ng mga notification ay lumalabas na talagang mas mabilis mo ring maiintindihan. Ang fuel gauge, RPM, digital clock at iba pa. May passing light switch na rin ito sa high beam ng headlight nito na kung mabilis ang daliri mo ay siguradong masasabi mong high-tech ang motorsiklong ito. Ang engine check warning na makikita rin sa kanyang digital panel gauge at naka-keyless operation na rin na may kasama ng anti-theft alarm with answer back key system na for security purpose naman. At napaka-convenient na rin talaga ng motorsiklong ito dahil sa lawak din ng underseat compartment storage ito na may size naman na 23 liters at doon nakalagay ang mga USB port charging system at ang accessories power outlet na safe naman ang gadget mo kung sakaling ikaw ay magcha-charge dahil nasa loob ito ng underseat storage. At bukod pa dyan ay may kasama na itong ilaw para mas makita mo naman kahit sa madilim ang loob ng kabuang underseat storage nito. At hindi lamang yun, syempre meron na rin itong side stand edge cutoff switch with idling stop system na isa rin sa nakatutulong na mapatipid ang pagkonsumo sa gasolina. At syempre ang wala lang dito mga kaibigan na meron sa 160cc na Honda Airblade ay ang ABS sensor nito na safety feature sana ng braking system. Dahil ang motorsiklong ito ay equipped lamang sa CBS type na braking system. Pero kahit papano ay napaka-safe na rin naman kung ikaw yung tipo ng tao na hindi ganun kabarubal mag-drive, hindi mo na rin siguro kakailanganin pa ng mga safety features na yan. Alright, ang brake type nito sa front ay naka-hydraulic single disc brake with single piston caliper brake na may rear brake type naman na naka-drum brake type. At pagdating naman sa chassis and suspensions nito, sa front nito ay naka-telescopic fork habang ang rear suspension naman nito ay naka-swing arm with dual shock absorber. Ang konting issue ko lang dito mga kaibigan na masasabi ko sa inyo dahil nga sa owner din ako ng motor na ito. Pero yung Honda Airblade 150cc, yung unang version nito na dumating dito sa bansa, ang mga suspensions nito kapag nakasakay ka na ay medyo may katagtagan ang laro o bounce ng suspensions nito. Pero masasabi ko lang ay sobrang tibay at tipid din talaga nito sa gasolina. Hindi ko lang alam sa 125cc kung ganun pa rin ito katagtag. Pero as usual, since gawang Honda ito ay napakatipid talaga ng motorsiklong ito sa gasolina. Dahil ang average fuel consumption nito na Honda Airblade 125cc ay nasa 49 km per liter. Sobrang tipid na yan kung tutusin at sobrang dekalidad na rin dahil sa gawang Honda motorcycle ito. At ang tires naman nito ay naka-tubeless radial with alloy wheel na mags naman. May kabuang size sa front na 80x90 R14 habang ang rear tire size naman nito ay 90x90 R14. Na halos kasing laki lang ng sukat ng gulong ng Honda Click 125 dito sa bansa. At ang fuel tank capacity naman nito ay nasa 4.4 liters na may oil tank capacity naman na 0.8 liters. Para sa dimensions and capacity o kabuuang sukat ng motorsiklong ito, ang buong haba nito ay nasa 1,870mm na may kabuuang lapad naman na 687mm. Ang taas nito ay nasa 1,091mm na may ground clearance na 139mm. Ang wheelbase size naman nito ay naka 1,286mm na may seating height naman na 774mm. Kayang-kaya itong itayo ng hanggang sa 5'2" flat na height, or kung talagang nangangarap ka pero hindi pinalad ang height mo ay pwede mo namang babaan ang suspensions nito. Ang starting procedure ng motorsiklong ito ay naka-electric push start na rin. At sa ngayon mga kaibigan ay nasa bansang Vietnam pa lamang ito at dinala na rin I think sa bansang Indonesia at sa ibang karatig bansa sa Asia. Kung dadalin man siguro ito dito sa bansa ay mas maganda. Pero kung gusto mo naman magkaroon nito ay pwede ka naman magpa-import o magpadala dito sa bansa natin. Yun nga lang, dapat ngayon pa lang ay umorder ka na sa Honda nito. Alright, at ang kabuang presyo naman nito ay nag-range sa 87 to 90,000 pesos. Ang presyo na yan ay binase lamang natin sa conversion kung magkano ito lumabas sa ibang bansa. Pero I think nasa 80 plus na rin maglalaro ang presyo nito kapag nandito na rin sa Pilipinas. Alright, so hanggang dito na lamang po
siguro ang ating pagtalakay sa motorsiklong ito. Pero bago po tayo magtapos ay nais ko po munang i-shoutout ulit si Sir MTB Rider Check. Ganon din po kay Sir User Q7WK9. Shoutout po sa inyong dalawa sir at salamat po sa pag-notice dito sa akin channel. At para sa mga patuloy na sumusuporta, tumatangkilik, nag-aabang palagi sa mga video na ginagawa ko dito sa akin channel, maraming salamat po at shoutout po sa inyo guys. At kung nagustuhan mo ang tinalakay natin ngayon na motorsiklo at video na ito ay pwede nyo pong i-click ang like button sa ibaba. Para naman sa ganon ay mas ganahan pa tayong gumawa ng mga bagong video na tungkol sa mga motorsiklo at mga 4 wheels na sasakyan. Alright, kung bago ka pa lamang po dito sa akin channel, baka naman kaibigan pwede mo maklik ang subscribe button pati na ang notification bell para naman ma-update kita palagi sa mga video na gagawin ko pa. At syempre hintayin ko rin ang opinion at comment mo sa ibaba kung may mga katanungan ka tungkol sa video na ito. Huwag kang mayang mag-comment kaibigan upang nang sa ganun ay masagutan ko rin ang mga nais upang malaman at makakuha rin ako ng idea mula sa iyo na magagamit ko sa aking mga susunod pang video na gagawin. This is Obis Collection. Thank you!